So naa na sa artista nga medyo nihit-nihit nag-project ang nikuan na sad, nagpapapel na sad. Si Dudes, si Edo ba, Edo Manzano. Ingon din si Edo ay, tanawa na lang niya sa comment, ako ibutang iyang tweet, ni-tweet siya, naaman to'y certain person nga, nagkuan, nagsulti nga, na siya gitweet iyang giretweet niya, iyang giingon, until the issue is addressed, dili sa kuno siya musakay og Cebu Pacific, ana, hantod, murag sort of, kung dili kuno to ma-address gid og insakto ang issue about atong pilot nga niingon, nga ni-request si Lenny nga, i-priority siya sa landing, o na commercial plane, dili ko na siya musakay og Cebu Pacific, uy, ayaw, okay na jud kistanan kay dili jud ka kawalan sa Cebu Pacific. Daghan jud kay Cebu Pacific pasahero mo sakay gihapon og Cebu Pacific maski dili na ka mo sakay kay ang Cebu Pacific no may madali-dali sa mga tao. Ay pag boycott dila kay ang Cebu Pacific ra barato ra ba kay pliti. Mao daghan king tao mo sakay ana baratuhon kayo na siya pliti. Siguro ultimo imo mga kauban nga kanang supporter ni Lenny ana di sad mo musakay gihapon Cebu Pacific kay dili man siguro mo tanan no ha daghan kay kwartam sa siguro dire ubang gatipid naghuwat lag piso fare o ultimo siguro sila di mo uyo ni mo ana musakay maghilom-hilom gihapon sakay pasekreto ra ba lagot-lagot kuno hay sila sa social media post kuno hay nga kuna ng lisensya ang piloto na yan ng Cebu Pacific ana kuno hay nga magpaangal-angal kuno nga i-punish jud kuno sus niya dito mo pasikreto og book kay moadto og lugar niya labi na jud hapit na piso pack mauso na sa dang piso pack or kanang naay promo book ning mga animal ba mga ipokrito ba ninyo og usa pa sa Edo karong mga napon okay unta ni kung nahitabo ni atong 1980s ana early 90s ana katong kasagsagan pa nimo ba pero luma naman ka wala na kay influence kayo nimo tuo nimo mas relevant pa siguro sa Andrew nimo arong panahon na may pas Andrew mas mutuo pa ko Andrew mas kuan si Andrew nimo ron mas influential si Andrew kaysa nimo si Chiripay na lang si Ate Mana dira ang inyong love life para magdugay mo ana na lang gid pagsigkuan ko andra kay murag dili jud ka kawalan sa Cebu Pacific kay ang Cebu Pacific mao jud madali-dali sa mga tao labi na ka ng mga OFW nga medyo nangita og kanang tipid-tipid na plite niya ang Cebu Pacific perti ra bang baratuha kaya na ayaw na ko o kung gusto ka palitin mo eroplano ana kay I'm sure na asay ubang nga ni support ni Lenny dira nga dili mo uyon si mo pag-boycott pasikreto gihapog book untang magbuot ka ay na lang sa love life na lang sa nimo Ate Mana kay medyo luma na o uwahi na ang tanan ha okay Edo di na lang sa kayo magsigig pa presyo kay wala na kay influence o trupa kang laos ay na lang sa nihit ang project no Trip nyo bang maglaro na pwede kang kumita at mag-enjoy? I-download nyo na ang Dream Club app. I-click nyo lang ang link na nasa description or sa comment section. Pag na-download mo na ang app, mag-register ka using your mobile number, password, tapos i-confirm mo ulit yung password. And then OTP na matatanggap mo sa mobile number na ginamit mo. Then, click register. Pagkatapos mong register, ayan na ang makikita mo sa screen mo, o diba? Sangkatutak na games ang pwede mong pagpilian. Merong tong-its, pusoy, at marami pang iba. Pero bago ka magsimulang maglaro, mag-cash in ka muna. Ang pinakamababa na pwede mong i-cash in is 100 pesos at ang pinaka-maximum is 30,000 pesos. Ilagay mo ang GCash number at OTP, then click save. Habang naglalaro ka at limpak-limpak na pera ang napanalunan mo, huwag mo na ipusta yan, i-withdraw mo na. So para mag-withdraw, i-click ang withdraw button sa bottom right. Yung dollar sign, yan yung withdraw button. Tapos ilagay mo ang amount na gusto mo i-withdraw, ang GCash number, yun lang, tapos na. Ang dali-dali, diba? So ano pa inintay mo? I-download mo na ang app.